Hello guys, happy Sunday. At dahil Sunday ngayon, ayan, simba muna tayo, 'di ba? Kunting ano na lang tayo. Nakakatuwa dahil naisuot ko pa tong damit na to dahil 'di ba, hindi ko na to sinusuot kasi akala ko hindi na sa akin kasya dahil ang laki talaga ng nilobo ko, pero nagulat ako dahil nagkasya pa sa akin kasi nung nagpa-inject ako, nagtimbang ako. Sabi ko, hindi naman nadagdagan yung timbang ko, pero bakit parang lumubo talaga ako? Kaya ayan, pinag-try ko isuot. Ayan, nagkasya naman. Parang yung tiyan ko yata yung lumobo. Diba? Kasya pa rin naman pala sa atin. Ayan siya, diba? Oh, no, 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 no. Ayan dati. 10, 20, meron. Saan yun? Gusto mo? No. Gusto mo ako. Ganda ka. Ano ba ako? Ano ba ako? Ayan guys, at dahil andyan na yung mga anak ko, ako naman, it's my turn. Ayan, diba? Pero mamaya pa sila talaga. Ayan, bale, nag-perform lang sila. Ayan guys. Ayan guys, nasa labas na tayo. Lalakarin ko lang naman. Nilalakad ko lang kasi malapit lang naman. Ayan. Nagipit tayo ng buhok para hindi tayo haggard. Ito yung aming answer na oy. Ano yung aming church, diba? Ayan guys, uwian na. Vlog to. Hello, Chan Chan. Hey. Itmaraw. Itmaraw, picture. Ayan guys. Ayan, bali pangalawa na namin to. Pasalubong from Korea. Ayan guys, so diba, from Korea. Bali ano na to, pangalawa na naming natanggap to kay Samonim, o diba. Pero yung hindi ako gumamit, yung anak ko. Kasi pa rin pala eh. Ayan. Tapos Sunday. Ayan guys, diba, ang ganda ng lugar namin, o diba. Ngayon kaya lang, papasok na kami doon sa aming lungga. Ayan guys. Secret place. Ito yung labas, ito yung subdivision, pero Nakikiraan lang po kami. Daddy. Pabili. Wow. Masin ko lang na. Masin ko
Bago na naman. Wow, sana ulit Pakita mo nga yung gamitin dati na mo. naman si Mimi. Oo, ha? Dalawa na, bago na naman. Ginagamit mo to? Ano? Pag para siyang pulbo lang. Foundation. Si Papa, hindi pa nagluluto. Ayan, malmay tayo dyan. Ang gulo, ang gulo. May nakasabit na damit na ninukay. Para po yun sa ano ko mamaya, sabi. Ayan guys, bali nakapagsimba na tayo. Yun lang guys, thank you for watching.